Welcome back sa aming channel. So, for today's vlog, guys, magkakabit tayo ng lighting fixture. Ito siya. Binuksan ko na. Yan, guys. Mag-electrician tayo ngayon. Ito yung napili naming design, guys. Pero ipipaint namin yung frame niya ng black. Kasi nagawa na namin yung isa doon. Pinaint namin siya ng black. So, without further ado, tara na guys! Samahan niyo ako! So, ayan guys, bago tayo mag-start, reminder lang guys, na huwag niyong gagawin to kung wala kayong experience magkabit ng wiring. Mas magandang mag-ask kayo ng help sa electrician nyo or electrical engineer kasi mahirap nang makuryente, guys. So, yun guys, mag-start na tayo. Ako yung maglalagay ng ilaw. So, pipaint muna natin itong frame niya kasi wala kami nabiling black na frame. Yes, brother. At yung kuya ko. So, paint muna natin guys bago natin kabit. Surface lighting ang gagamitin natin. So, after na-mark yung ceiling guys, maliit lang na butas ang ima-mark nyo. Yung kasya lang dito. Itong clip sa likod guys, na-adjust to. Pwede siyang na-adjust siya. Adjustable. Then, pagbubutasan nyo na yung ceiling nyo, pwede kayong gumamit ng knife or cutter, or grinder kung gusto nyo rin. Pero dahil ginagamit yung grinder namin at tatlo pang bubutasan ko, ito at saka yung nandun, mag-improvise na lang ako ng grinder ko guys. Wait lang, ito na siya. At naghanap ako ng pang-cutting ko para mabilis tayo. Yan guys, para na kinuha ko. And nag-improvise na lang ako ng grinder ko. Huwag yung gagayahin to guys. Pero nasubukan ko na kasi. Ayan siya. Wait lang. Yung saksakan natin. Ayan guys. Parang grinder na to. Pero huwag niyong gagayahin. Kasi, para mapabilis ko lang yung work ko. At paggabi na. Yan. Itong gagamitin ko guys, pambutas sa ating na-mark na ceiling. So, tara! So, ayan na guys. 2 down. Let's try. O, try natin guys. Yes! Ito yung flash niya, di ba?
Galing. So, meron pa akong 1, 2, and sa kitchen. 3 pa, guys. Okay lang haggard, guys. Nasa construction naman tayo. Yan natin. Meron pa tayong gagawin. Ayan.
Tapos na. Nalagay ko na guys. Saka yung isa doon. And, ayun. Okay na. Then, isa pa. Dito na lang sa kitchen. Kaso busy pa sila. Kaya, hindi ko na siya may kakabit. Tomorrow na lang guys. Tomorrow ko na lang siya ikabit. So, nandito pa rin kami sa basement construction guys. Guys, pag magkakabit kayo, mas safety kung i-off nyo muna yung breaker nyo. Kasi mahirap na makuryente. Saka, kung yung gagawin to kung wala kayong knowledge about wiring po delikado din kasi. Mas magandang kuha na lang kayo ng electrician nyo or electrical engineer nyo para magkabit ng ilaw nyo guys. So, that's it for today. Please don't forget to subscribe and like my videos. Thank you so much. See you on our next vlog. Bye!